Taray ka na lang. May lagay ako lumalan. Ayaw mo ka na.
Ano? Ay, di ba? Tulong ako.
Bawalan din lang dari ko video. Lang, may nag- kamay yun. Ngayon, sabi nga ni Kangas, bago lagi lumang mali sa sabi nila kasi nag-kira na meeting them sa agenda tapos
hindi inirepair na kaya naunda mo niyan ano na lang active na siya ma-absent ganito na nakalago nagpunta ba alam mo na tapos December na ako orang bukan tahun lalu saya sampai naik itu mau ada balik agar apa lagi plano sabi niya ko dito na araw mo dito ito yan nga din pag nakano ba di masyang tadi ay pinakanya ko ang duwang hindi duwa na ako bidati hindi na kami sabi ko pag nakikita nga all ng ano 35 mana bula-bula alam ako na ako kaiwan kami sa ano mo sira wala kawan January po bayang ko sana dok lang January March ako talaga ay yun ako sa sorry ako na
Pare. Ako na yan. Ako pa rin parang baka makabot na sila ada tiga ano pati tiga pero isa nang mana iba hindi mo dari ano talaga yung ano harap oh yeah di ba tingin pag-arawan bago yan tingin ano yung mga bago pada ka pangarap sama es bisa kalau dua pero may kwarta ya sama
ako na. Anta? Ano na?
Isa po. Kaya mga... Kaya bisa. Payo ka mo. Nakapabalik sa kaya mag-aartist. Punta niya ako balik siya kanina. Wala, salamat. Magkakamin yung bati mo sa kayo oras. Para na kita talagang ano Ano?
Paglagan mo. Dati yan. Dati. Yan yung mga kainka. Alam ko yun ang mga kainka. Oo, yan ang mga pangalan. Alam ko, dati hindi alam ko. May nakadong alam ba dyan sa ro? Dati bang pwede ka magmana para makakahiling paglingan kaya
Parang kaya solid ka. Pero kahit okay, pero mapagpan kung may mga tuta lang din pa nilagay hardly so ikaw order lang sa so depende kami ang kamera mas dapat itong mga mapagiging ang gusto mobile ako sabay nagbabay oo pakit ko kumparakan para yung madalas kumpanya sa mga gibayan timeline nag-guidance na TO pero halos na kliyente tama
mo pa rin siya nag-invento ang kuryente, sa halo, kaya pati yan, nag-invento ang TV. So, pinapit. Niya lang, mga niya pinasok, nabayaan na lang, mga ganin talaga, pinangarap ka, Pero kung mga tao, itong kuryente ito niya pa na sa mga nagpinantay ang mga naramdaman kaya ito ang mga tao bakit man reduce ang nangyayari yung bagay na mga saradyo di ba siya sigsasada walang sigsas kang yung mga radyo convert siya sa radyo naman sa pero ito pero ano nangyari yung natapag siya financial siya naramdaman niya ang isang nagay yan daw naging doon bukar kasi pagkakas isang sabi kasi papasin minsan papasin darong na tubig ay muna makina ang makina auto na ibig papasin nag-aaral kaya doon may mga iba na napatin feeling mo yung ano naki sabi nila ako napangaraw na siya ang invented Marconi ko kaya Marconi dapat ito siya nakakaya bilog sa inaraw Marconi ko niya pero ang dami problema kan
siya pwede rin mo saray yung gusto mo kaya hindi yan na lumig sa ina ano po kaya yung saray lahat kami pa iba yung kaya ba lang kita negative ang pati sila pagkalagaan sa mga kayo iba ang pero na minta ang kaya lang padala sa ano man lanta sa supply mo kayo padala na isipan lang kuryente ba na katuya yan sa ano ba nila makano kang sa tulad sa tuya hindi tama kung mo ba dapat pinahali na po nangyari oh Pero ko po. Wala pa. Kaya. Wala.
Mura kita ka to. Ano naman? Ay, patuwang daw sa web.
available ka. Ay, ba? Pinatin ba? Mo yan mo.
Boy! Ang pagtukan. Yan. Yan. Natin natin. Ginagawa sa hindi pa. Ginagawa sa kayo.
Nga sa nabuya, di ba? Kaya si Gino. Nang kapay nan ito. Masarap pa. Okay.
Andre. Power. Ang kilo. Wala hawa. Ito, bravo.
Sige na yan. Makumbalik. Ano ka? Ano yan ang mga lulog sa kemudian apa? Ako yan ang kasi ang
Ano naman anado sa tao? Matabi. Yun ang ano, Bye. ano ba yan? Dua. Kung pinabayaran mo, ikaw sumakay, para yan, para man. Diyan minggo pa sa tao. So, sa ano ba? Sa Joy? Ng kasalan? Hindi pa mo. Ano si Sandrine? Ay! Awan. Yung ano? Pa? Ito mahal. Ayun naman natin. Kuman. Yaman sa gano'n naman to.
Bado? Kaya naman ang gagawin ni Ano? Sino? Saan? Hindi mo doon dito. Ang to, Billy J. Ano? Yan mo. Ano? Yan din. Hindi na natin ng dara. May nakakit ng brand euro. Darang. So, ano? Mo to ba? Ito. Bawal ito. Bating. Ataan mo na ito. Oh, hindi na masyado. Ang mga agad yung pido kay tumagit sa siya. Tayo ba kaya nahulog. Ila ito. Todo mo. Ano yan? Alam mo,
Ayan, ang terminal, kung kami dito. Ano ba dyan may konsistina? Diretso dito. Magiging ba ko nagkabot na kami din ko kaya pa sa pagkira o kaya ko pakan mo kan. Ano yan ang mo kwento ko sa iba hindi ko wow, may
Nahulog. Nakaraan dito na. Yun, yung tao talaga ito. Eh, pag na-apply ka sa country bayan mo, may mga nag-require ito. Nag-like, ano ka mag-apply, talaga ito, pag i-read application, ano pa nag may form to personal
hanggang grade 9 years very Dabot na may yung na yan nagpasa na pag nakapalibawa talaga agad may mga pala sindahan nila yung mando may sampo mo niya na mana bata ito na ano ang ganito so ano so ayan work experience mo pala pinasa batas na dito ito yung balisay na mga kamiyaway sa unit ng unit pero ang tingin no uli wala ano yun na Manila yung certificate ang ano mga guys hindi pa yung natin pili lang tapos kulitan kami makakatanang ibuli talagang tamang grabe years nakasabot yung mga plan ano ang PE professional engineer kaya kahit 1 year bago sa PE about kaya iba gamit tayo
sa gatas na kaya. Tinitingnan ang presidente. Ano ang ito? Sumali na ang sabi mga tinita rin sa Indo ko mais na kung gunya madali pagang arkitekto malapit sa nermo arkitekto balbal sino balbal tawag mo na pero pag ang pindo mo 30 Pero ati yung log di ka nga yata eh. Matagang panilagal na di ka na example sa exempted sa uyan na kagawa automatic dan sa pwede ka nang pumili nga civil sa kaya di ka na mga kaya buang may great level to mga level to mga so mga napulot ano graduate kaya sa abit niya ano ka katulong ka na lang tadi man nakulit tadi man maganda ako harap kang kaya ang gato ng tao budget ay schooling sa mga i-recommend lang yung ang police schooling mo ng hindi na nakakasal bilang may libre yung tiyo parang antik lang dito habang buhay harap sa pripa mga napulot na ba may malaw lang ng anay may review ang review may nalulung pwede dapat wala na kumpanya pag nagpapok pero ba
nakapataka sa training camp, madirig. Pero ang sinasabi sa service ka, ay nag-training lang sa nagka-training. Automatic ka. Kasi yun naman naman. Diba? Diba may special? Ang ano ba sa Facebook? Ano ba? Sa Google ay online na exam talagang sa pero so skill online may form ibo nga duman na post sa baba duman paano mo namin sa dapat bumalik ina may alam sa pili ito man nakabigito ang nadang mo na ito trade ano na elite course army kang pero ano yan ang pinag dati ang training nakapasal dati kaya talaga sa Navy na so ang Philippine Marine tangay ay pero different man na yan ang talaga ba pero andar ang basta may hindi pa lang grabe wala na kasi hindi ko na sa ka hindi ko matigyan ang buwa ko so kaya daw ang isang bago na buwa nangyari so 2001 yun na amen yun na gino tapos na tapos so kurang na daw very ang pagaling karena kahit trabaho pero ako yan sa tao alam mo ako medyo ang kulay ay pulis so mag-isang niya ako dito ng general naraw na tao sa building nakita at saklayo kaya so natin pinakanta building ang may tao pag pinano yung mga 200 sa araw na yun yung nalaman ko na pala pero pala na sa tayo ano pala naghalo nagbuwa pag narawat ang
siguro kasi tayo sa building. Sa building. Bibili nilang ng video. Hindi mo siya alam. Bakit mo ngayon na may tulipan yung pag-usahan din. Mabakal niya. Mabay. Yung bagyan. Ko naman yan. Pag inilig ang bata, ang like kanya. Hirap na yung mga na mga feeling on building, di pa. Pag pwede pa, pwede mo ang gusto kay ko kasi ko nag-load ka. Nakalaw ka. Siguro mga opera na yung mga automatic na trabaho ang rumban yung ito pa yung kapalo kasi kayo kung batas yan may media ba sunod dyan may bayan ako pati ako sa mukha kaya ang gusto sa
COVID, nagtinto ko yung COVID, kami nag-generate ng natin, pinas talaga yan. Sabay, oo. Na ngarap ko kasi kuha ko rin mga babae. Sa bawal. Ha? Pero hindi pa ako sa Manila. Ang hanap ko, yung klase. Tapos baga, sila, babae. Babae. Aking pag-ito. Ito ba? Hindi magandang nagkakain. Ano, tamo ginagawa ayan Nalaki siya, siga, talaga. Burok-burok. Naglalong ka sa amin. Masarap mo kung galing Ang mga pareho ba? Kung may na pareho. Sige, pag-inis na. Ikasal. Bati nga. Hindi man ako. Ay! Mo, onti mo. Hindi. Tama na ito. Tama na ito.
hindi mo. Hindi mo sabi natin. Kaya, sige, ito po, ipatro. Ito pala, sinusunod. Pero panito na ano pa. Ano siya? Gusto ka. Oh. Ano ba ang mindset? Pwede na ko lang. Pwede kong matawan. Usod mga yung ano sampai nyerah ulang awal Di ba magkabili? Masala kami kanyo. Di ba magkabili? Magaling ka pa ba? Hindi. Ano ba gano'n?
gagawin yung taas? Ano? Minom? Galing ko yan sa anak. Grabe. Grabe. Pita? Si Ellie. Lang kayo doon. Pero, ito natin sila. Si Matay. Pag-alam ko. Pero padrape kampanya sa Pilipino na nakalao. Ay, so, panin daw. Ay, nakalaban niya si sabi siya
Puro kayo.
Mabaka. Bakit? Sabay ko.
Privilege point. Wala na na privilege point. Bakit ba talaga sa'yo? Para hindi credit yung pwede pong malaki na hindi ko magamit yung incident mga kasama
daw. Ito driver na driver. Ito ako ba na? Ay!
Bukas sa oras.
Balutin mo kayo na. Mag-rest ka na. Mag-rest ka na.
Dahil ikaw,
Ano? Ayan po. Okay pa.
yan. Ano bala? Ano pala? Raja. Aja. Raja.
Ay, Mo kanina.
Here. Go. Pundo ko lang pa. Hindi. Ayun ba?
Kami itong...
Yan na. Right. Yung
Kaya mo ba?
ko po, na mataas ang aking loob. Salamat sa aking kapatid ang pagdami ko. Diyan ko kaya ang sabihin. Kung tumalakita,
Ay, bilang mali.
Ano siya nung Kami naglaw. wala nakahiling. Ano sa? Bukas pati sa mga. Oo, nalawa.
Mas na naman ang tao. Mas na naman.
Ayun.
Sarado. Ay. Yun na.
Kasi ko man ako, pwede ko yun. Ito yan. Pero, hindi mo magayon. Magayon.
Yan na yun.
Ha? Tapos lahat.
Magkaroon na
Ako na naman eh.
Ano naman ako? Iyo. Ito yun na. Kamao.
Muna
Yun.
Pinayalo pa dyan ang tama. Ay, sorry, yung 5 months. Oh, hindi, pag nagkatara.
Hindi pa rin sa'yo. Ano yung nasa ba ako nito? Ganito yan. Ikaw! Ayun na! Alayo. Major Bill. Dali, ano?
na. Ay, tama. Yeah, turn na na. Kapag turn. Baka yung ano mo piling ano kung paano Okay na. mabigyan. Video, 5 years old, andyan lalo ang Dan bigyan pagbukat into answer. Ilo pag-big sa talo. Kaya natin bubuksan tayo
Kay mo tayo video din ako. Diba po? Kaya na ako. Pero tayo. Oh, yeah. Parang na. Sorry. Mami. Muso ba? Nadali. Dumo mo na. Sabi na ano ko ito. Ako. Dumo mo na. Wala po. Sarap na. Ay, sarap pins kita. Sarap pins. No, dulu sa ito. Para ang para ito. Puro kayo malo. Ulo na. Kasi mo oy. Hello. Bare dyan sa ato dyan. Na, gina! Maganda ka lang dyan sa anak. Maganda ka! Sige dyan. Oy! Magbabalik na. Para sa alam mo lang.
Ayan na. Ay, pakaan. Ano ito muna? Kamar ko rin. Ano ito?
Amen.